guys, what is up? Good morning. Yeah. So labas tayo ngayon dahil lalabas tayo. Ano lang, tanggal kati lang. Hindi natin siya nagagamit since medyo matagal-tagal na hindi siya nagagamit. So kailangan natin siyang ilabas, no? Para hindi siya mag-discarga. At the same time, hindi siya mag-stock up, di ba? Ayan. Mag-1 week na rin yung mga pinsan ko. Mag-1 week na rin na hindi nagamit. Woohoo! Sarap! Feeling bagong laya ulit. So today is Sunday, guys, no? So happy Sunday everyone. Kaya neto, pagbagong salta ko sa kalsada is hindi ako makataw kaagad, though nakaka-tempt talaga. Pero ang teknik ko kasi is pinapainit ko muna yung gulong para kumapit, diba? So itong trip ko to, guys, is malapit lang naman ako. So nasa sa inyo yan. And we must think of our safety pa rin palagi. So I have my basic essential needs in case of emergency, no? So yan lang. As per advice, kung ano yung mas feeling nyo dapat mas tama, yun na lang pong sundin natin, no? Yeah, so Sunday ngayon, maraming tao sa Talipapa. Someday pupunta rin ako dyan, not now. Pero kailangan ko kasing lumuwas way later after lunch. Kaya gusto ko na rin talaga magmotor kasi luluwas ako. Hindi ko siya dadalhin, guys, sa Manila. So I don't know kung kailan natin ulit ito magagamit. So far, wish me luck sa darating na training ko sa Manila. At the same time, gagamitin ko muna to habang nandito pa ako. So baka magkape na lang ako dito mamaya, no? I don't know. Doon kasi lagi yung tinatambayan, no? So tuwing lalabas lang ako, magpapahangin na ganito. Aking 7-Eleven. Kung anong meron 7-Eleven, ba't hindi mama... Right lang yun ang mga room. Ganon yung motor ko dati, yung Mio. Papaitim dito. Nasalubong tayong riders. Weekend kasi ngayon masarap mag-ride kaso di ako kasama Madami akong priorities Next time lang, guys. Pumotorin ko mula dito sa dito sa Philippines hanggang United States of America. The United States of Americas. Mamotorin ko yan. Madadaanin natin sa water system. Charot! Oh my goodness! Oh my god! Saan ako pupunta U-turn na ako. Apagtala! Ayan to! Balik na ako sirin. Hanap lang ako ng silong bells. What do you call this one? The underneath the Christmas tree. Woo! Bagal ako dito hanap lang talaga ako na underneath the Christmas tree dito. Tapos sisilong na ako. Pag wala akong mahanap, aabot talaga ako ng Maynila dito. Wag naman po sana. Dahil andyan na naman ang mga ibang riders. Oh, panis.
wala na yatang silong dito. Tarlac na ako mga silong. We need some silong. Ako na talaga silong, naiinitan na kes. Excuse me po. Tingnan lang. I don't know where to do. Where to do? Ano daw? I don't know where to start. Okay, may silong dito, pero last na talaga. Isa pa. Isa pang silong, guys. Isa pa talagang silong. Isa pang silong, guys. Isa pa. Silong dito ah. Na ako. Natutuwa. Malayo na ako. Hindi na ako natutuwa. Babalik na ako. Malayo na ako. Malayo na ako. Alright. Ang itim ko no. Uwi na ako. Uwi na talaga ako, guys. Buti hindi talaga akong umabot ng Manila nito. Seryoso na to. Uwi na ako. So medyo mainit na rin. Kaya kailangan ko na rin bumalik. Ano? Ay, Anton, putang la. Thank you. Patangalan din ako natutuwa, guys. Okay. Sabihin nyo maarte ako pero lahat na mainit. Braso ko, yung binti ko, yung hotness ko, nadadami na yung sarili ko, guys. Woo! Joke lang. Pero from kidding aside, no, just want to make this day happy. Sa kabila lahat ng pinagdadaanan natin, no? Especially our problems. So kailangan lang natin maging masaya. Gaya ng sinabi ko is maging therapy natin tong throttle, no? Maging kasiyahan natin para sa mga mahilig magmotor, no? Kung nalulungkot ka, ilabas mo yung motor mo, mag-ride ka. Pero huwag kang magpapadala sa emosyon mo, ha? Kasi baka ibang therapy mapuntahan mo talaga. Brut. Brut. Excuse me, brut. Bakit
bakit? Oh, angas talaga oh. Shoutouts BPAT. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Tanggalin so. Sir Police, good morning sir. Parang sarap na lang magtrabaho dito sa lupa, no? Wala eh, dagat yung napuntahan ko kasi. Pero kung sa totoo lang, maayos naman yung trabaho dito sa lupa. May sapat at nabibili namin yung gusto namin. Bakit pa ako lalayo? At least hindi ako na-homesick. Diba? Hindi ako na-homesick. Kasama ko yung family ko. Kasama ko yung mahal ko sa buhay. So, darating tayo dyan. Hindi kasi habang buhay na magtatrabaho tayo as a seafarer. I'm planning to have it na mag-settle din dito sa Pilipinas. Not now but soon. Mangyayari yan. Win ako. Thank you so much guys for watching. I love you all. Babush.